So, yun na ngayon guys. Tapos na po yung aking paglilinis. Medyo natagalan po guys kasi pati po dun sa labas kinukuskus ko din yung tiles. At sa awa ng Diyos guys ay natatapos rin. Ito yung ginagamit ko. The best talaga siya. Guys, alam nyo ba kung bakit naka-gloves ako? Wow! Kasi maglilinis po tayo ng maruming dirty kitchen. Literal po siyang dirty kitchen guys. It's just another doorway to open up and see what kind of lifeline will be waiting there for me. I need to bury all these fears and let them fade away. I'm not scared, I'm prepared to find myself again. I wanna fly over mountains, I wanna reach the end. Ang gagamitin po nating panlinis ay ito. Quick Ultra Clean. Wow! Ayan. So, ano po to guys? Mabilis, maganda, at epektibong gamitin sa paglilinis. Lalong-lalo na sa mga mantika, yung masibo, yung sobrang dikit na mantika sa tiles at saka sa sa lutuan nyo. So, pwedeng-pwede nyo po itong gamitin at napakaganda po. Tanggal agad yung mga sebo at mantika nyo guys. Wow! So, ito yung gagamitin natin. At saka, meron din tayong brush. Ito guys, matibay na brush to guys. Pang talaga to. Pang dut-dutan. Para mabilis matanggal yung sebo. At saka timba, siyempre. At saka tabo. So yun na ngayon guys. Ready na po yung ating mga gamit. At saka nagsuot na rin ako ng gloves. Uumpisahan na po natin yung ating paglilinis para maaga po tayong matapos at makapagpahinga ng konti. Okay? Kaya guys, tara, samahan nyo ako. Let's go! So, ang una po natin gagawin, maglalagay tayo ng liquid na sabon, yung pampalinis, ilalagay natin sa tubig, tapos ibubuhos natin dun sa maruming party ng ng sahig, at saka ng dingding, at saka yung lutuan. Tapos pamaya-maya, ibabrush natin yun. Okay guys? Ayan guys, kinikis-kis ko po ng kutsilyo, yung namumuong mantika. Ayan guys, kita niyo yan?
Grabe guys, sobrang dumi. So yun na nga yun guys, tapos na po yung ating paglilinis. Medyo natagalan po guys kasi pati po dun sa labas pinukuskus ko din yung tiles. At sa awa ng Diyos guys ay natatapos rin. Ito yung ginagamit ko, the best talaga siya. So napakagaling, napaka-epektibo. Ayan, quick shine, disinfectant, ultra clean. Ayan, so ito po yung ginagamit ko guys. Mabibili po siya kung nandito kayo sa Oman, sa Muscat. Nabibili po siya sa Carrefour. Ayan ha. Guys, hindi po to sponsored guys. Pinopromote ko lang siya kasi the best siyang gagamitin. Ayan, so ngayon pahinga muna ng konti at nanonood ng movie, Netflix. Ayan guys, kung makikita nyo dyan sa likod ko, ayan o, maayos na po yan, maayos. Inaayos ko na po yan guys. At saka makintab na rin yung tiles. Okay guys, so hanggang dito na lang po sa ngayon. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood. Hanggang sa muli po. Maraming salamat at ingat kayong lahat dyan. God bless us all. Alright guys? Bye-bye!